Yan. Sagudayan nga ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagayam tayo nga Eddie. Idi, kalman lang. Idi, kalman lang manong nemi, tamaangay ti kalay sami, iti agbalin nga asawa. Kastaon nga tiragsak mi manong nemi, takamaodyanan na. Kahit siyempre, agkalaysa kamin kini Heidi. Kasla di kalman laeng manong nemi, di pa nagamamu mi. Nagamamu kam di may sa nga konferensya, siyak timbaon ti pisina mi nga mamatenda rin eta konferensya. Isumat tinay baon manong nemi, pabayan ti pisina da, kat nagsabat dagi di matano. Kasla, naabukay tiriknak, idi ta makitak ti pakabuklan ni Heidi. Sana nga ron manon nemi nga naggalumiim nga masdag kang kuha na kat nagamamu kami. Hindi pa nagraip dagi dakulap mi manon nemi mariknak nga daidin na isang sangayan nga riknak para kang kuha na. Tana nga rod kat mariknak tinalamuyot ka na bara nga dakulap ni Heidi. Kinabudno na manon nemi at daidin girlfriend ko idadak pa lang iti college. Isot makuna first love ko. Naalak pa hindi di kayat ko, no, kinaamin-amin na, so na lang ta, napaniknikak nga sang nga virgin. Nadanak pa iti bay kadua, sakbay nga nagraduara kiti college. Ngayon talaga nga saan kami nga nagkatuluyan, ta, sanak may di nga seryoso. Hindi agam amo kami manong name kini Heidi, di may katlong babae ti biyag ko. Dito nga tanti na ikari ko na. Manigbot ka rin din panagamamu mi at tintinawag kami. At apay nagidi kong daway nga nakpasyari ni Chibalayda. Amamu kong dapapa ni mamang na kintuwa kapsat na. At apay nagidi kong daway manong naimin no kasta nga weekend. Mapangko alay ni Suna kit ag-date kami. Inem nga bulan idi aklunan na ti panagayat ko. Ket kasta o ni tiragsak ko manong naimin aklunan ako ni Heidi. Insaganak ba't ti amin. Tada idin doang ang taon nga agtatrabaho ak. Awamatan, ti panagkadkad da papaki ni mama, nagasawa akon, gabatarubang na unayin ko na. Napangamurad ng asawa, manong nemi, kat saan kami nga narigatan. Na itudingen ti aldaw, insaganami ti amin, aging gadimtengen day tangakalaysa. Taslasang agdiso dagiti sakak, manong nemi bayat, gamagmagnaag, magmagna kami, agmarmarcha kami, kini Heidi, babae ni ti carpeted ako nada. Iti ba nagturong min ti sangwanan ti altar, tapno kasaran na kami ti padi. Nakaragraksak met manong name, dagiti nagbali nga saksi di day tangal daw, akas ti kinaragsak mi. Yes, I do. Yes, I do. Yes, I do. Aging gaman ng naming imbagan ni Father nga mayo na kiss the bride. Inagkak dagiti bibig ni Heidi manong naming numampay saan nga rita ti muna. Ngam na isang sangayan kaputay suleta iti mangipasimuda agmanong nga nagmaymaysan ti bagimi at dan nagkinaawatan kaya nagmaymaysan when agasawa kami iti imatang ti Diyos ken ti tao. Kalpasan ti reception ket dimteng iti rabi. Dito yan manong naming napasamag ti amin. Iti mismo nga silid ko, iti balay mi nga nagbalinin nga silid mi iti asawa. Manong naming dahito yan tinabayag ko ng inururay ko na. Siyempre. Makapagin narakop kami itinapaot, makapagin nagag kami itinapaot, maaprusak kan maagkak amin na napaset ti bagina. Awanin ti makaipawil, gabot agasawa ka mga roden kinihay. Nagmaris rosas day di nga rabi manon nemi, kat namsek ka nagiti asog ka na ring eng ti siled ko. Tamagusto ka ulit-ulitin, dagiti bibig na, titengad na iti barokong. Oh, Eddie. Oh, Heidi.
Ay di, oh, nakapapaot manong naimitin nakpanang karam-kem kadagiti aman sanas iti barukong na. Tamagustuhan na manong. Kad dito'y ko na paneknekan nga talaga nga siyak pailaing timuna. Kan siyak to tag na nayon. Na maka-approach, makapisel-pisel, mga kinikinit kadagiti mansanas. Kaya nga mang parugso kanyak manong naimiti asog ni Heidi ako na. Oh, Heidi. Heidi. Dadani kam lagpat pata tinagan, Eddie ken Heidi man. Oh, Eddie. Heidi. Nangro na nangro din manong name iti papapakbay, ti ulok, kadadani tinagbaitan, di kiti legs. Gusto ko na yan manong name iti pinagpisaw-pisaw, iti disuor, takas tao na yan ti buslon, ti danom ti disuor. Anak lagi na marigatang kunak, manong name kabutan na danom. Nadaroy. Sinapsipak manong name. Oh, Eddie. Oh, Eddie. I love you more, Eddie. Oh, manong name dito'y ko nga napaneknekan nga talaga nga syakti mo na. Kadagupan da nga babay di biyag ko manong name ni palang Heidi. Tidamo. Birhen nga tinakikuwak manong. Katkastaw ni taragsak ko. Tas anak mo't lang nga nagkamali. Iti inasawa. Virgin man. Kadadadan manon name iti irut dagiti arakop ko ken bara dagiti agek ken apros ko. Iti takastaw na yan manon name iti panagbayok. Numuna ta dagdagan nak manon name ni Heidi ako na. Heidi, pas. Di may kadua nga panakaitok no na iti langit manon name naggiddan kami. Nakil ti mamatik manon name nga kafertil ni Heidi di nga rabi ket nakaalalakid di. Sabi ko ma, tamadan ka mga dagos ti anak. Sabay ko ma, kasla di bikayat ti aginana manong name kasla awanin ti dumteng pay nga sabali rabi. Kasla pa may pinsan min manong name nga gastaran ti oras day tang rabi. To oren no kastaw na yan manong name ti lingling et ag pinunas kam to. Sa kam to manen agin narakop nga agin naki. Isumot no ka at sumublat nga rumabaw manong name. Ket isumot no ka ti aramidan na iti magustuhan na a posisyon manong. Oh, Heidi. Sabi ko man, sanggan to nga balbaliw. Saan to nga balbaliw? Siksikan to lang. Ores siya, Heidi. Siksikan to lang. Iti garot sidong dapapa ken ni mama tinagnaidan mi manong. Tasyak nga ruden, kada kami nga kakapsat kat siyak laengin ti awampay asawa na. Kat itatag-asawa akon manong nemi iti sidong damamakin ng papa tinagnaidan mi. Wen, kat kadagiti si marasaron nga aldaw manong nemi. Impadamag matan ti asawa nga da nagpitpitik iti saklot. Yes! Ang galing naman natin. Mano pala abulan? May kapatan nga bulan ita, sipod nag-asawa ta. Kat ni, agtalo nga bulan iti si Kuko. Agadan ka, huwin. O, tibagdanagam. Agadan natak. Tapno ni Costa, kat nakasalsalon at kamtong agina. Ito ni Pascay ko tanagta. Sabi ko mata lalaki, junior nga dagos. Junior nga peso manon nemi kat kastawan iti ragsak da mamaki ni Papa taada aywanan dan nga apo ko da. Nadamat ka di apo ko dan manon nemi kadagiti kakapsat ko ngam na destino da iti adayo. So nga siya nga iburadak tinaidan na kanakwada kadi soda manon nemi tagaywan iti apo ko da. Kalpasan manon nemi tinam nga bulan nagsublimit laing ti asawak iti trabaho na. Ayat ko kumama nung naming isardagnan. Tapos ikasun na latan ti anak mi ngam tinamat kinaya.
Alas serbi na kano nga nagbasa, naghadal. So nga rumbeng una nga mga opisina nga ituloy na. Tapos na kadagdakil ka no ti maornong mi. Wen, tanukas kaso na lang. Ore man pa pagsasarunong mi tatalungan na. Edi mabunyagan, manunay mi ni Junior, isumati first birthday na. Kaya doa, dikit imay mano. Talaga. Ato dikit ng anak, nagbaling ako madre kan kumpadre mi. Ato dikit regalo nga naawat ni June. Ako mati problema kang kuha na manunay mi, tada papa kini mamang, ang mga iwan kang kuha na. Dua, aging ka nga dimtengan, nga talon titawan ni June. Ada naman nga makaayayo manunay mi. Ato di kita muna, naleng ka sumala, naleng pa nga bubuksing. Huwag manong, magusto na nga buyayan ti buksing. Kahit ko kumahan manunay mi nga agadi, iti talo nga tawin na. So kaya magbagak iti asawak. Kasabulan nga agadi ni June, babae. Tano babae, may santupay. Either nga babae o lalaki. Okay ba? Sige. Maharing na makahalag dun. Uno may pasangay kung may kadwang anak ta. Sakbay nga may destino ah. May destino? Ano na mo sa man? Pelan-pelan tupisin nga siya tipang ipayan dati o promotion isa na lang tao. May destino sa Jai. Yan ito eh. Jai sa buha. Oo, nakatayo mo batan. Di namin pinasasangkan nga may promote. Ngayon ito madayo ka. Makatawan lang ang sudahan. Makatawan nga. Na may destino sa Jai. Kalpasan na. Nagsubli ang tumad lang dito eh. Ngayon nangaton doon di posisyon ko. Diyak kumakayat idi nga palubusan ti asawak manunay mi. Ngayon nagpilit. Sayang ka no ti promotion. Kaya nakano ti may promote manunay mi sud gapo nga inawat na layta nga offer. May destino ti makatawan sa Bisaya, iti sa buong manunay mi. Kalpasan na oreksyon tumit agsublin tumit lahang dito lugar mi. Ngayon nangaton doon di posisyon mo. Opat idin titawen manunemi ni June. Sa pulan na kanto lagi di tanakta. Naman dapat papakin ni mama. Nagaran bang nagaran pana. So nga akong pagdanagang. Eddie. Nangalistot kami kasyon tayo. Alisto lang nga tawagan na. Pawen cellphone. Wano sikat tawagan. Nakumustahin na. Wano kumustahin ka. Gusto nga akong pagtanagan. Kasanuno. Ano yan? Na makakita sa baling ang lalaki sa Jai. Siya ko maturumbing ako na tikasta. Eddie. Dito nga kinakaraw mo. Yung bahala ka. Awan ti palimad ka doon tulumtaw. Mamwak no da chicks mo. Awantot pang sukatak kang ka, Eddie. Ikarik kang ka. Kastama ti parang ikarik kang ka, Eddie. Siksikan to lang ti lalaki di biyak ko. Sa mo baybayan ti anak ta. Ore ta, alis tumad lang ng tawagan. Ag video call tayo no. Mailiwag ka na kayo. Mailiwag kayo magkanya. Asidag lang ti sabu. Baam, kakarigatak ti binulan kang bakasyon. Dakkel nga kawak manunemi idita na idestinon ti asawak sa Jesabu. Agpeso manunemi nga listo lang i-dial ko, cellphone ko, babayan tinagan na. Okay, ag-video call kami. Kada damat di gundaw manunemi nga saan nga sugbatan. Nangarunan no kasta nga rush hour. Kaduan na manunemi nga pa nag-video call mi no kasta nga rabi. Sakbay nga maturog ni John. Oh anak, come. Kasalita tadi mamim, ha?
Tawag ka. Nagsaw ka, Wen. Wen? Daddy. Naka-video call, Manong. Hello, sweetheart. Hello. Ano, Brayo? Nakaready kami nga maturog kini June. Kung nakangarot nga sakbay nga maturog, agsalita kayo. Oh, dito yun eh. Nakalabaran. Ready to sleep. Oh, kasalita ni Mami mo. Mimi. Oh, anak, kamusta? Mami, I miss you, Mami. Miss na miss ka matan, anak. Anos lang. Baka makapagbakasyon na to after 3 months. No, dan to 3 months ko dito rin. Ang bakasyon na to. Oras na saan ka malamagarat, marigadan trabaho dito. Ada na basit, maruamak to. Ada di ba na kay Ruam? Oras na man la problema dyan pagkasaraan. Awan. Okay di pagkasaraan. Nalakapay. Awang kadimat lang tiyan niya. Di bang kurkuriro ken ka? Ano mang kuriro nga magbagam? Dagatay, mangaram ken ka. Kapag kumaram na katamuda ka at asawak. Kasi ka nga magamat no makalagip ka kat mapangkayin tapatay sindi. Jaktora mindan data. O naawisan na ka ni parang nga rin eh. Di na pa iwan awis. Nagkanakas pagkarigan tawisan na ka. Ganto, okay, matap na aliwak sayang. Pumanay ito letan manon na nga maiturog ton ti anak ko no makapagsalita dan nga gina. Kastamat kanyak manon. Na mas tumatan ti turog ko no malpasan nga makapag-video call kami ti asawa. Uwain manong. Dapapakin ni mama, isudaratan ti baka amo ka ni June, amang kuyuk kang kuana, ta agbasa idin manon nemi, kinder idin. Nakalalang suna makaya-ayo. Idin ta siyak manon nemi manipod balay, opisina balay. Aging kang inawis ng kagpaiso di paring rin eh. Paring edi, pare. Arigat matano, puro trabaho, opisina, balay, opisina.Ag-relax ka mo.Ag-relax ka mo. Nadak sa balay, mayat exercise ko. Dati Sabado kin Domingo, adamat half court iji balay, basketball ka. Nag-jogging ka. Adamat barbell ko, dapat treadmill ko. Wana, hamuliwatin ka stay, so nakamaymet lang na magim ni. Ngayon di kita latan ti exercise mo. Awan ti exercise mo. Awan ti exercise ko ata. Awan ni misis. Hindi ka hangar nagsayt na pusok mo. Sigapan pare. Kaya po lalaki tayo. Pukaw tayo. Alag na mamamuan ni Commander. Hamo lang ito serious word. Ano ba ka? Pananta. Kita rin ta Sabado ng bigat. Anta ka barbarong video okay bar. Video okay bar? Inta kumanda, kabayatan ng minun ng tadbir. Nada kursunada na, timang itable ta. Nabayagan nga sa mo inosar data, pare, aglati, no di mo osaran. Naawis nak ni paring Rene, manong nemi. Jadi damo akit kayat tiba kitable, mangitable ko na. Manalatang minumak tibir, numadanunan tayan mi nga alamisaan, nga da kami agkanta kami sagdudwa kami, sa amin tuman ipasublan. Aging gawa ng name nga nangitable na ni paring Rene. Nalapsat, ubinpay. Ilang taon ka na? 18 po. Oh, estudyante? Hindi po. Matagal ka na itong trabaho mo ito. 2 years na. Dikat ka na sa 1. Dida mo, 16 mo. Opo. Kurso natin pare. Sikat ng itebol. Itan ko nakuhan ka na kurso natin. Pare. Kurso natin. Sino nga kurso natin? Jenny. Artong. Floor manager diretso. Floor manager namin. Pero pwede rin siya. Abay, may enrollment lesson na? Opo.
Apay kursunada mo floor manager da? Tsaka mo. Di, ayaw banta. Jenny, manon name itimbaga ng anagan na. Ubing matpay. Bautaw mo. 25. Ubing ka floor manager, di ba? Floor manager ko, natayngan. Nabita pa yung baling floor manager. Yung dati kamat lang ang GRO. Wow. Eh di kasi sikatak agad. Talagang awan tirabi nga, awan di mangiror kanya. Yung may tangaro din. Daduman na kita bubingin siya. So nga papusuya kita. Yung nadaman na krusonada kin ka. Well, hanggang narinig ka pagsalitaan. Apay, crush na ka di sir? Medyo. Okay lang. So na lang sakla available ka rumarin ito ng 12. 12? After the floor show. Sakam na saram no ka 12. 2 o'clock sarami. Mabaling ko ito panahon nila no 12 o'clock malpasan ng floor show. Pare, rabi mo't una yan. Mangkita ka lang sa balin sir. Adumat sa bali dita. Sikat di kahit ko Jenny. Di orayan na karon. Inor-oray ko manong name idinto tinimparing Rene ket da na table na inruwarnan idi agalas 12. Ay, agalas 12. Agalas 10 ko na kuma. Pare mo na ako. Nayor-oray mo ni Jenny, bahala ka. Oray kat sagay sa tamat tilugan, sagay sa tamat tikotse. Ngayon ti Jack ammo manong name iti da hindi nga rabi nagring ti cellphone ko. Ti asawak ti tumutawak. Oh my God. Nagalalistuwag nga rimuar manong name imadayuak. Rimuarak iti video okay bar kalpasan na imadayuak tapos saan mo na yung mga ngayon hangkod gin tuloy manong name nga sinumbatan. Tanagsardeng matan. Di na matan inulit manong name iti timbawag. Siguro kadi pato na latang nga nakaturo ka. Sorry Heidi. Kahit ko lang tag-relax. Kursunada kami ni Jenny. Nauray ko nga rod ni Jenny manong name ket nirwar ko. Napang kami iti may isang hotel manong name. Ket kaputa talaga nga nabayagan. Napunuan ako manong. Kasta una yung ti panakapunnon ti posong ko. Nakaimimas manong name dagi di bibig na uwain manong sa napintas di laban na. Pati sunak at may liliwan. Oh, Heidi. Jenny. Kaano tinawadikan ka? Ha? Matagal na. Nabayagin nga wanti nangiruwar ka niya. Siyempre mailiwag man. No kursonada na. Kinapudno na kursonada kapit. Oh, Eddie. Oh, Jenny. Jenny. Eddie. Manong name gaputamok nga GRO. Nga di ka no pala yung manutawin na nga ng rugi. Saan ko akindan manong? Alangan man. Tilatan manong name napintas sa sukog ti barukong na tinangpapasa. Akin nagat-kagat. Kinaramkam. Among palagayam taga rin eh. O bingag pala nitawin ko nga 25. Nalapsat kamay lang. Kaya manak tataka nga nagaruar kanya. Kaya gayat nak yung naging teenager. Kaputa. Sa bali ti imas mo. Kan manlaw kung umawaw ka. Natikagan kan. Mga ron. Utagyaman nagtadimteng ka. Edi. Ngalpasan manon name day tango mo na nga rikos. Namin tuway sunang at namin sana.
at asawa mo. And then, dahil sino sa Diyos po, sumot lang mailiw ka. Nakaburburnok. Nakadadot pundong. Mga kiniskis sa yan. Kasi ka, awang ka rin plano mga kasawa. Sino kumatmayat kanya? Noon nabayat ka nga mayaon. Iyaon na ka. Ika na ka na sa baling at trabaho. Kaya't mo? Abay, ada planom ka nga mangikabalay kanya? Ada planom nga mangikasera kanya? Habang nga ni bakay mo dyan sa bo? Di ba kaya? Abay na siya. Adot umubing mo siya. Ikaw po sikat kayat ko. Kayat kang isuda. Eddie, hanggang seryoso akas ta. Ang mga nagbabawi ka lang. Matikadik? Di mo kayat? Anong ti ubrak? No ipanaw nagsadyay. Ikasara na, anong ti ubrak? Di, ikang ka ti trabaho mo sa bali. Kas kumatan niya, mang panunod ka. Sige, panunutek, ano yata. Ay, di, kahit kumanin. Sige, overnight ta. Ha? Overnight. Isublikan to sa giant to no agsapa. Kalpasan nga makapag-breakfast ta. Uri din tumigat ka to umatsarag ko ti bisina. Iso na oray no. Oh, Heidi. Ang Heidi nagang ko. Ha? Janet nagang ko. Heidi nagang ni bakat mo? Oh, loko ah. Ara-ara pa abang nasyak ni misis mo ha. Iso nga Heidi ko na. Jenny. Oh, Eddie. Oh. Manong name dyan ka mo no apay. Nga nagseryoso ak ka ni Jenny. Kadnoan niya ti planok manong name ginayat na. Inilak so na manong name tinapintas nga apartment. Nga dito nga apartment ka dito mabalin na nga pagnegosyoan. Magipas nagkati karinderya. Karinderya? Karinderya. Di mo kayat? Kayat ko. May hilig ka magluto. Okay. Ito na ito nga apartment. At pa kan sa dyan nga dati nga karinderya. Nakasaritak dyan yung kuka. Openan ta. Opak. Baka marikatan nagdadamo at tulungan ka. Agatang takali ka sa pulam. Alpasan na. Yung tunore din ti amin. Rugyan ta, no? Remay sa dua, talo pa lang alamisaan. Kinukas ka sa nulaing, tanawag ganar, hindi mga alat at kaduam. Sige nga rin. Tunanong nga kita. Next week. Basta, ha? Sanggan kang susubli pa, hindi video okay ba? Dito yung kangandagasan. Dito yung umiyan na doon. Nga magamit ang madlang sa niya balay, syempre. May liwak man iti anak ko. Basta nga ron tinapasamak manong name kat syempre ang kumalat na maliwayan ti tumawag ag video call kani Heidi. Kat gapo ta bisyak ti trabaho kan bisyak iti business me kini Jenny. At ang nagkitikundaway manong name nga maliwayak ti tumawag. Kan ori ito tawag isuna saan kumat nga may rapin nga ikaso. Ni parang rin manong name ti kinadua. Nga, nangisagana. Ti patakay pasdek iti karinderya. Talagang sineryoso pare. Kung nakalano agang angaw ka. Floor manager. In kaseraon. At napaintad mo nga business na. Ngayon nalapsat si ka ni Jenny.
Kaslasaan nga GRO niya. Sabat ang GRO na. Kaslasaan nga dati nga GRO. At awang hamot madlaw nga nagagara ti rupa na ti make-up. Diba? Kadwa no kami ng GRO nga make-up da. So ano, awanin make-up da kat gurangdan. Yung ni Jenny, simple pintas. Dito o na ti nagusto ken ko na. Aking gama nung naming nga nagganarin deta ang karinderya. Dito yung ka ito maguskuston mi pamigatan manong nami. Itukot ko pa yun ni Junior. Kantapin ni kiti kong dawa yung mangyawidak manong nami iti pangrabi mi. Maguskuston ka ni Papa. Ito ay soup number 5. Magandang ka na ito. At ang karinderya nga special dito kasi Papa. Mayat. Abay, umapekto ka ta kayo? Umapekto O relax susunod na di mamang mo, no? Mangyawid ka di soup number 5. Ora na parang Rene, manong naimi at naawis na. Dadamang sup-supply ka na kami, manong naimi nga bulls. Mabagbagi kin egg, di baka. Panginami met talangarod ka talaga naganaro. Nabinsan ko met manon nami ngayon pakat kini Jenny ko nam. Hori lang nagsusurrender nga talaga. Tangkan sana pulos kumlay manong. Manon nami addan innem nga bulan sipud harig na naglive-in kami kini Jenny. Hindi tatawagan ng asawa. Hello, Heidi, sweetheart? Nakalalisto ka kayo nga makalipat. Anot kahit mo sawan? Saan ka nga gulubod pa eh? Kaputa, ato na kitin patulod na nga pamaneknek. At na babae tibiyag mo. At sa bali nga babae tibiyag mo. I'm sorry, Heidi. Nagbali na ka na rukop. Kasapulak eh. Impanaw mo ba't ngamin? Okay. Parehas lang. Ano tikit mo sawan? Makay mo nung nakmadlaeng nga nagaramid sakbeken ka. Kaya't mo sawan? Sa sinungamin ti saan nga mailiw. Nasakit, di ba? Talagang nasakit. Nasakit mo't para kanya. Imununak ako nam. Imununak man muna saan. Sumalaso. Nagaramid ka, nagaramid kami. Kawan ta pagdanagam. Tasaanak nga griri. Ore no, mayong pinsanan nga kadanam da dyan nga dati nga GRO. Tadi toyak matlatan. Agdan na kami matang kini Bernard. Sa mo lagi na babayan ni Junior. Ada-adinan. Ngamsa nga si kataking potot. Heidi. Apay na rabit mo ti kastoy. Sorry. Imuno na nga naitawang. Sakbay nga namuak nga dan matan babae ti biyak mo. Nabayag kaming kani Bernard. I'm sorry. Agpadpada ta nga naro ko. Eddie. Agpadpada ta. Diyan mo manong nami no apay ng barbarte ka. Saan nakasimrek ti pisina manong nami nagtalinedak dito karinderya itilikod. Lumanan nagurderak ti bira. Lumanan kargakmet lang ti tiyan ko manong nami ti pulutan. Lumakan. Agririmat manong nami ni Jenny. At mapaspasamak ka. Ha, Eddie?
Abay ka marpartek ka. Di asawak. Adan sa bali ang lalaki ti biyag na. Gamot at damutan sa bali ang babae ti biyag no. Imuno na nga nagaramin. Anyang arudan. Sakit tinakam ko. Nagpatpada kayo nga ng lipot. Saan ka niya maragsakan? Nawayatan. Kahit mo ka ditimadaan ti anak kanya. Kahit ko Bayam, sa anak to ng kontrol. Nagpeso? Kahit kumatimadaan ti anak. Siyempre, may sak nga babae. Asin to kung mga babae nga di mangayat, nga kaanak. Iso nga sanggan nga barbartek, yat lang nga nagpadpada kamit laing di asawam, at sa bali nga pamilya na, kastamat kang ka, iso nga babae mo. Palubusan mo, akasmat pa ng palubos na kang ka. Awan ti pagdanakan. Tano kasano, iti, panangipatig mo kini Jojo. Kastamat ti panangipatig ko kang kuha na. Kanayo mo yung tugot dito Tapno, agas sa dagtirik namin nga doa. Mabali mo matan ibaga kang kuha na nga, hanan nga naman pati inana. Nadikat siya kung tiawagan na ti mami. Kan ibagakpat kang kuha na. Ngayaramidan tati ading na. Saan ko nga roden nga tinatawagan pa iti asawak manong di maten tumatawag isunan. Kahit ni Junior manong nemi ididamo kat talaga sapsapulan na. Ngami din ay sa dagan tirik nana kini Heidi ni Jenny. Isumatan tawawagan na ti mami. Ito maten karyandarya manong nemi ti pagyanan na. Kat pati da mama kani mapa manong nemi kit umay da maten iti karinderya. Susapo ka na may mandato nga business. Naganar. Wan pa. No kasta talagang awang kayon kini Heidi. Imo na nga nagaramit sakbay kanya. Kadra nawaya kayong kini Jenny. Mabalimin tumat nga paanal ti kalay sa amin kini Heidi. Papa. Tapno nawaya kam to nga agkasar kini Jenny. Lagit sabi ko mata awan ti badi nga resulta ti amin. Ya po ya. Kaslajak man lapat yan nga kasto tiragbanagan ti relasyon nyo kani Heidi. Ay na, narigat ngamin tagin na dayo. Amom nagin na dayo nagin ag-asawa. Ada misteryo mapasama. Manong nemi iti karinderya nagatang mindej lute nga nagdisuan na. Panglawaan met manong nemi dito yung matay nga nangipasdag kami iti pagyanan mi nga saan kami nga kaskasera. Ohen. Ore basit matlang manong. Hasta damat salas na, kusina na, dining room, yeah. Tapos linga dakam dito yan manong, dito yan di pagiganami pa itkin ni Jenny. Nagsarant karinderya, agdigos sak, sumari kami ti sila. Adamatan bukod na sila manong nemi ni Junior iti balay mi. Sa balimat ti ayan, di kita duwa nga kakadwami, di kita servidura, itinatan karinderya na ko at umyananda. Naging ka manong nemi nga hasta na yung tiragsak ko iti padamag ni Jenny nga da ka no nagpitpitik iti saklot. Sabi ko man ito babae. Babae ti ading ni JR ni Junior. Maragtakin lagi ti anak ko. Ito na bagam nga da ading nan. E di ba nagdakkel ti tiyan ni Jenny manong nemi kastawa ni tiragsak ni Junior. Mami, alis nang irwan ni ading ko ading ko na ito. Huwag nating mo na. Aywanam to Huwag na. Awan na to ni ading ko.
Intuloy ko tinang opisina, manunimi, kat nungas nga bakasyon, tulungak metnuka, ni Jenny, itinegosyo. What? Malaksid, manunimi, tisop number 5, at dapende ko di kondaway manong. Nga, agorderak ka rin itay exotic food. Agpaano pa ka rin iti banyas. Bakla. Kan kastama tayo na kitay ugsa karnet ugsa kada alingo manong. Kat iyayayap kumiten ipakambok mo nukan manong nemi nga noreta nga aldaw kat tiya mabalindan tiya agorder iti adobo nga banyas adobo nga bekla at namatan na kitay presko nga karne ti ugsa at adan nga si bikat manong nemi nga limawa. Nangaro na lang aro dahil manunemi nga swerte mi idi ta ipas ngayon ni Jenny ti may kadua nga putot ko. Ito yung muna nga anak mi. Babae nga talaga manunemi. Kahit pinanaganan mi ti Angel. At danyading mo anak. At danyading ko, Angel sinakan na daddy. When? Angel. Ha? Nagpintas. Alis to na tumakla ata. At danto ayaw anak. At danto nading ko. Nga kayayam ko. Iti may isang aldaw manunemi nagring di cellphone ko sang kumat nga nakawamat hamag nga nakapunbo. Inrapin ko manunemi sinong bata. Hello? Eddie? Yeah, sino na tayo? Ti asawam. Eddie? Malagip kang organ tawagan? Ako mo obra? Kumusta ka? Kumusta kayo? Okay kami, ako hindi problema. Kapag naragsak ni Junior. Tadaading nan? Tadaading nan. Angel. Napututan mo gaya mo na dati nga GRO? Ori dati nga GRO. Nadalos. Nadalos? E din ta di na may bilang nga lalaki nagpasag kang kuwana. Hangabali. Naipanaw ko isunat kapitakan. Dakar ba nga nangagbalbalyo? Nakatawag ka man. Kung ito ka kumustain. Awan problema may. Inabot doon na napintas na ito yung negosyo may. Sana kayo parakder kami tibalay may dasilag ito negosyo. Basta rin may sumarong karda papakin mamantoy. Anak, tinang pangibilangan ni Jenny ka ni Junior. Naragsak kami tadan ading ni Junior. Baka dan to pa na yun na. Nakay nga kumusta kayo matin? Papa nga nagsanay ka? Pinanawan ako ni Bernard. Pinanawan na kami kagina. Tapay? Dinakmat may kasar. Iso nangalat sa balik at kasar na. Sa tagayan. Nagsubli ako nita. Nagsublikan ka na kami? Tanakasagana ka kading umawat kanyak? Umawat ka na kami? No way. Narigat na mapasamang data, Heidi. Awanin sa sapol ka pa ito, ornos mi. Drag sa kami. So nga, saan ka kuman ng mga riribok? Sa anak mo nagsublitayan nyo kat? Nagsublik ti sidong nagnaganak kanya. Akaduwak ti anak ko. Kahit kung tulaman kita ni Junior. Amok, nga maawatan na nagripasamak. Amo na, nga saan na nga pudnong ina ni Jenny. No di kat siya, ti pudnong ina na. Amo na. Tadamadan na akim na, sakbay ka nagkaramid ka. Baliwag to tumawag na kaspagaringan ng daktutan. Tap na ipakamong tumitlahan nga, umay ko sa rungkaran ni Junior. Mailiw ako ni anak ko.
Siyempre, manunemi impakaamok da ito'y kini Jenny. Ada dahang dakdakil ti karbangan ng amit siyak. Eddie, no? Saan kon nga eten ni Heidi? Nabayagan nga si katipatpatek ko, Jenny. Sa bagay, kaya mo matigadagbihag iti anak ko. Basta sa mo nga alalaing kanyak tinegosyo. Palubusan kayo, hangdan na kayo matlang ti asawam. Okay lang. Basta ituloy ko nga i-manage ti negosyo. Saan ko nga pasublian ti asawa? Yung kaso nga ron ngay. Saan to mapasamak na ito, Jenny? Awanin ti sa bali nga patpatag ko na sana sika. Sika laing ngayon. Namuan met da papakin ni mama ti amin manunemi kat kunanda. Nakarbang nga peso ni Heidi kapot isot legal nga asawam. Ngayon sana mat siguro may papilit ibagin ano talaga sa muna kaya. Pagawidan na ko sangpatan na ko mga rod. Iti balayo ni Jenny, iti asidag tikarinterya. Alangan man, wano umay dito'y balay. Ako man nga tibukod yung balay, iti tatakay tagasawa. Saan nang nga tamat nga ramidan ti kasta? Papa, wala. Nga madala karabangan na kini Junior. Adan to, karabangan na nga may mga sarong karakeng kuhana. Nakakaasimot nga Heidi no kasta. Tano ko matsana inaramit ti kasya eh. Dinaway ako nga makapagsublikan ka. Saan mo kumamat nga sineryoso ni Jenny no nga hanga kasya tinaramid ni Heidi. Huwag nga papa. Lala. Kita nyo ati sitwasyon nyo. No, kas pagkarigan ta talagang awanin ti kundawan na pahinga may subli ti bagbagina. Karabangan na kang ka. Kat nagtultuloy nga dakay latang ni Jenny. Awan ti maaramidan ni Heidi. Dimteng ti gundaway manunemi nga nagpakitan ni Heidi. Tinawagan nak manunemi ni Jenny. Eddie, oh Jenny, arid to ti asawam. Dita karinderya. Uwain, sapsapulan ni Junior. Ano ka naman? Awan dito yung anak. Dahil dalulogin lola na ko nak. Ano wartitan? Napansa dyan? Di ba't pumanaw? Nag-order ka diya. Babayam lang ta. At akarbagan na ka ni Junior. Sala kita namang gulo. Mga nung sinarak kayo anta ko na? Anyat amok, baka tawagan na ka. Kanibaga nang sinarak kayo. Ang mga nung sapoy. Saan to mapasamak na ita? Yan siyempre, asawa mo na. Anta karbagan kang kuha na. Awanan ti karbagan kang kuha na ko naman. Di ka di ba ilo kang kuha na? No naglapsat? Nalaplapsat rin siya. Uri mo kasanot ka nalapsat na. Saan ka nga suksukan? Siksika lang. Talaga? Uy, iso nga akong pagdanagam. Okay? Ikatamtan yaman na panagduwa-duwam. Si Kantim bilang kong asawa. Si Kalaingan Jenny. Timawag matlahaing katimbaga ng pimanawan. Tinawagak mat ni Papa manunemi katimbaga kamadaanan da ni Heidi tamangan naman pa nagpaiso sa jay. Kat madamdama pa yung manunemi timawag ni Mama alat to yun ti asawam. So tawan na iti paragin iniliwdan nga gina. Mama, di itulok nga ipanaw na ni Junior. Basta nga kidawad na nga ihawid na kano sa jabalay da. Ayun sa mabalik ko nakman. Samay sa pati ni Junior na kahit sumurot. Taorewon ko nami sama ta kahit anak mo di awan maramid na. Natalang no kidnapan na. Saan na nga tamat nga ramidan da ita? Manong nemi nagawid ak sa jabalay kit nadanon ko pa lang dito manong nemi ni Heidi.
Pimintas kang paso ni Heidi Hay. Nalapsat ka matlata. Una, nga manod nga bubing nga nalapsat nang isukatan ni Bernard kanya. Saan nga seryoso ti lalaki, ti ad asawa na kaskeng ka. Kumusta madyanak mo? Babae, lalaki? Babae. Ket, siyempre, at nakasukat ni Junior. Kada ko kail ilumad tanda papakin ni mama ni Junior. Dinaragsakan da. Taoryawan ni Junior at damot ang kasukat na. Mabaling ka din agsarita ta. Kanagsasarita ta. Di ka ka di mailiw kanya. Hanggang kailiw, gabutawanin tawarik na kayat kan ka. I'm sorry, Heidi. Mabalintang sublianan ti amin. Kasaritak ni Jenny. Pabusoy na ta. Manakawat isuna. Nakasarita kon. Sinalusot ko kikuha na nga just in case no kaya tatak sinublianan. Anat makunana. Imbaga na nga, nakasagana ka nung mga ipabusoy kanyak ken ka. Talakdakil ka nung ti karbanghak, kabuta siya nga ti legal nga asawa. Saan itong mapasamak, ti kahit mo mapasamak? Kabuta saan ka niya matpatek? Among ka di nga para kanya? Kad-ad-ad nga narugrugid ka ngayon ni Jenny. Kanya? Katoin. Ore man pa nakapapawad nga GROID ni Jenny. Ngayon kasla, para kanya. Nadaldalos isuna. Ngamitis ka. I'm sorry, Heidi. Nukas taman ti pangibilang ka. Nakarukrukop ka. Babae pa ti kinataom. Sikapit ti mo nga nagkaramid. Napiyakan niya talalaki ti kinatao. Sika ngay. So mabalimon ti pumanaw. Kat saan ka ng mga ribok pa'y. Gabuta dayo nga mapasamak, nakayat ka pa'y. Awanin ti paset mo pa'y ti puso ka hindi. Awanin. Awan nga rod tinaramidan na manunemi no dinangawaten ti kinapudno. Kinapudno nga talaga nga awanin ti paset na iti puso. Awanin. Kabuta talaga nga saan kon nga eten. Huwain manong nemi naminsan pa idi nga nagsubli abinadas nang inalukoy tirik na. Ngimkaskas di adinak malukoy. Kinapudno na manong nemi kadawan meten na at nagpukaw mo't manenisuna. Okay. Damag ko manong nemi kit nagsubli ka no Jezebo. Kadwa na matlayang tanak na. Siguro akit mailiw kini Bernard. Anong nemi numampay makuna ng lisit apera iti relasyon mi kini Jenny. Ngayon misunat imbilang ko na asawa. Kaputasan ko nga bigbigan pa yung asawak ni Heidi nga legal ngayong kasal ko. Kapong ortikas dyan nga sitwasyon. Siguro manong nemi no saan na ngayon naramid, jak kumamit yung naramid. Kan talaga siguro nga na ikaringa sa ngagpaut, iti panagdan namin. Awanan ito sa punag pahe, kapag nagtultuloy, iti ragsak mi, ken ni Jenny, agramamatan, kanigituwangan anak mi. Ni Junior, ken kastamatan, ken ni Angel. Dito nga rin, iti pagkasarita, akmanong naimi ka nagyaman naklaunay, iti ano sumunga ng ibasa, kat sabi ko mamanong tadamat na ibatik nga andal, liwliwa, ken pagsaramingan tibiyag, kanagitipadak nga dimngeg, ken nagbuya. More power to your program anong and kandas. Tuoy nga rutagyaman nga pagayam mo, AD. Thank you ken ka AD. Iting ka pa nagsurat.